Good morning. Magandang umaga po. Good afternoon, magandang tanghali, magandang hapon, magandang gabi. Question sa ating devotion sa araw na ito. Totoo bang bad spirits? Are bad spirits true? Naitanong na ba natin sa sarili natin yan? Lumayo ka, masamang espiritu. Di ba? Kumbaga, parang totoo ba talaga itong kinakatakutan minsan ng mga bata or nakikita natin sa horror movies or anything. Pero sino mga victims nito ng bad spirits who are likely to be victims of bad spirits? Ang sagot ay ikaw. Ako. Kahit sino pwede. At kahit sino, lahat tayo gustong ma-victimized ng bad spirit. Sabi ni Paul no, sa 1 Corinthians 6:19, "Don't you know that your body is a temple of the Holy Spirit who is in you, whom you have from God? You are not your own." No, ang ating daw katawan ay pinamamahayan ng Holy Spirit na ating Panginoon, na ang katawan daw natin ay hindi sa atin. Kumbaga, how God dwells in the Christian body. In 1 John 3:24, "And he that keeps his commandments abides in him, and he in him." No? Kapag sinusunod mo, kapag you're keeping His commandments, ay sasamahan ka niya or magdudwell siya sa iyo. No? Kasi nagdudwell ka sa kanya, magdudwell siya sa iyo. No? "And hereby we know that He abides in us by the Spirit which He gave us." So, napakagandang relationship, no? So, kumbaga, ang Holy Spirit, hindi tayo iniiwan. Madalas, iniiwan natin yung Holy Spirit sa bahay natin. Kaya nga, magandang paalala sa umaga na, no, na dapat nangunguna palagi ang Panginoon sa buhay natin. Nakita mo na ba itong commercial na to? Parang ang sarap inumin na lang. Kung marirealize mo na halimbawa meron isang bote ng Coke na isinalin sa isang baso, merong yelo, parang sarap din naman eh. Tama na nga. At yung baso ng Coke na yon, no, yung punong baso ng Coke na yon, sasalinan mo naman ng tubig. Anong mangyayari? Alam nyo, yung tubig, ipupush out niya yung Coke outside dun sa baso. In metaphysics, impenetrability is the name given to that quality of matter whereby two bodies cannot occupy the same space at the same time. Alam mo, ganun din ang ating Panginoon. Kumbaga, tayo yung baso, pinupuno natin ng Coke. Yun eh, kasalanan, bad spirits, kadumihan. At ang as we allow it to be poured in sa ating katawan, ang Panginoon naman ang ating living water na magpo-pour in ng malinis na tubig hanggang sa ma-forced out ang Coke or aka ang kasalanan o bad spirits. Kaya maganda yung paalala ni Pablo na dapat ang Holy Spirit ay nananahan sa atin. Sa araw na to, kapatid, sana pagbulay-bulayan natin na
ang Holy Spirit ay importante. Huwag nga daw tayong maging puno ng spirito ng alak, kundi spirito ng Panginoon. Sana unahin natin siya palagi, kagaya ng ginagawa mo ngayon sa pag-devotion. Huwag mong hayaan na masalinan ka ng coke. Because sana masalinan ka ng tubig, living water ng Panginoon. At hayaan mo siya mag-stay sa katawan mo. Dahil garbage in, garbage out. Kaya tayo magulong pamumuhay dahil nahayaan natin na pasukin ng kung ano-anong spiritong buhay natin. Pero kung hayaan lang natin ang Holy Spirit na mauna sa atin, sa lahat ng desisyon natin sa buhay, sa lahat na magagawin natin, magiging matagumpay ang buhay natin, Kristiyano. Sa araw na to, nais ko sanang tanongin na sarili mo, inuuna ko ba ang Holy Spirit? Inahayaan ko ba siyang manahan sa buhay ko? Sa pang-araw-araw mong ginagawa? O inahayaan kong kasalanan na maipon sa katawan ko at magresulta sa hindi magandang kinabukasan? Sana magtapos ka rin sa panalangin at nahingin ang tulong ng Panginoon sa kung ano mong pinagdadaanan mo ngayon sa araw na to. Magandang umaga. God bless you. See you tomorrow. Bye.